Sabay-sabay natin alamin ang mga kaganapan na nangyayari sa ating bansa. Yo, what's up mga kaibigan? This is I2K po again. Ngayon nandito ulit tayo sa channel ni Banat News Updates. Dito ulit tayo magbibigyan ng komento at reaksyon. Kaya samahan nyo ako guys. Let's go! Pan natin ngayon, ito po, no? Nilantad po ng China na ang tunay na mayroong kasunduan sa kanila ay walang iba kundi itong gobyerno ng kasalukuyang gobyerno, no? Ito po yung tinatawag nating kasunduan ng anong tawag din sa kasunduan na yan? Ito na pakikipagkasundo po Chinese Embassy, kiniklaim nila na yung Manila may kasunduan po sa China sa pangunguna po ng Philippine Military, DND, NSE, regards po dito sa paano po yung galawan diyan sa South China Sea. At ito naman po ay kagiyat na nagbigay ng reaksyon ang DND dahil po sa patas tayo dito, no? Dahil po patas tayo dito, ipepresent po natin yan lahat ng mga dapat ipresent diyan, no? In fairness po naman, no, sa atin pong gobyerno at sa Chinese Embassy, ngayon po unti-unti na po nating nakikita kung paano po gumalaw itong Chinese Embassy, itong China, no, kung paano po kasi na-unfaira na po tayo, no, na ito pong paninira kay Pangulong Duterte, no? Duterte, may tunay-tunay ka pa nalalaman. Nakalimutan ko po tuloy mag-ano sa Facebook. Anyway, sayaan nyo na. Ito po, matagal na po nilang itong gobyerno. Minsan nga, galit na galit si PBBM, no? Sabi ni PBBM, kinakailangan malaman niya kung ano yung secret agreement na at bakit sinekreto. Yan mismo yung wordings, no, ni PBBM. Dito po, nung nagsabi po yung Chinese Embassy na may kasunduan po sila dito po sa ating gobyerno, no, dating pamunuan, dating administrasyon, bigla po nag-almahan lahat, media, kasama po yung dating yung presidente natin, no. O ngayon nung nilabas po ng China na meron nakipagkasundo rin, alam pala ni PBBM, nagbibigay ng briefing sa administrasyong ito, tumahimik lang po. Yun yung problema. Yun yung problema natin sa mga to, no? Okay lang sa kanila pag nabibisto. Ha? Tatahimik lang, no? Tayo kasi, pag inakusahan si Tatay Digong, sinasagot natin, eh. Pero pag inakusahan po itong presidente natin ngayon, dehin bokiki lang. Meron pong pattern na sinusunod yan, eh. Dehin bokiki, makakalimutan din yan. Lilipas din yan, makakalimutan din yan. Ang dami na pong pangyayari, no? Wala pong solusyon tayo narinig. Ang dami na pong problema na dumating sa Pilipinas na sumusunod po rin sa pattern. Ano po yung pattern? Dehin bokiki, lilipas din yan, makakalimutan din yan. Very recent lang po. Pucha, lahat tayo, yung media, mainit na mainit. Inayuan po na swimming pool yung ating Chocolate Hills. Ano na po ngayon? Kumusta na po yung Chocolate Hills? Nabaklas na po ba yung swimming pool? Yung resort po ba? Then, bokiki, lilipas din yan, makakalimutan din yan ng taong bayan. Ganun lang po talaga. No? Brown out sa Naiya, then, bokiki, lilipas din niya, makakalimutan din. At ganun nga po nangyari. Hindi sila kumikibo, wala rin naman solusyon. Pag may problemang binato sa gobyernong ito, ang una po nilang hinahanap, paano natin ito maisisisi kay Pangulong Duterte sa nagdaang administrasyon. Kung hindi na po natin kayang isisi, no? Kung hindi na po natin kayang isisi,
dito po sa anong wala Sir Badong no? Kung hindi na po kayang isisi kay Pangulong Duterte, eh wag na dehin Bokiki na lang. Lilipas din 'yan. Oh, di ba? Una po, tingnan niyo yung mga recent na lang. Yang ano ko kay Duterte yan, itong pati po pagtaas ng presyo ng bigas. Aba inakalkal po. Hindi po nila malutas-lutas, di ba? Wala pong kalutasan. Dalawang taon na po, mataas ng presyo, pataas ng bigas, wala pong kalutasan. So ngayon, inihahanap po nila nasisi sa dating administrasyon. Ang naisip po nila yung rice tariffication law. E binuweltahan sila ni Cynthia Villar. Wala kayong alam sa rice tariffication law. O kaya kita niyo yung pattern na yan. Pag hindi nila maisisi kay Duterte, hindi kinagat yung paninisi kay Duterte, dehin Bokiki, lilipas din yan. Tignan mo, ginagawa nilang normal. Oh. Sabi ni Rolando, bakit ba dong, sino sa akala mong sisisihin? Di ba yung amo mo? Hindi po. Pag leader ka po, wala kang sisisihin. Lulutasin mo yung problema. Ayun ang pagkakaiba ng isang leader at isang akala niya leader. Ako po naging leader ako eh. Hindi po ako, pag may nakita akong problema, hindi ko po yan isisisi sa dating leader. No? Oh, kaya kita niya, tanggap na nila. Mga dilawan kasi utak to eh. Ayan si Rolando. Bakit ba dong? Sino sa akala mo sisisi? Di ba yung amo mo? Tama po, pag utak nyo, walang kakayahang maglutas ng problema. No? Para mong inamin na talagang wala kayong kakayahan. Yung gobyerno ngayon, walang kakayahan. Kasi inaamin nyo eh. Isisi na lang yan sa dati. Eh once na nagsisi na po, isinisisi nyo na po, wala na po kayong chance na lutasin. O, akala nyo ba naniniwala ako sa China? Ito po ang kinakailangan nyo kasi consistency. No? Matagal ko nang sinasabi, ito yung sinasabi ko noon. Yung China, kada bubombahin tayo at marami kumukundit na sa kanila, kinakatwira nila, tayo may kasalanan. No? Tayo may kasalanan. Nangyari na po yan nung una tayong binombahan. Kasi sabi, tignan nyo, iba-iba lang paliwanag. Ha? Ang sinabi, kasi may nangako sa aming presidente na tatanggalin niyang barko ng MV Sierra Madre. Naghanap naman yung media. Sino kaya yung presidente na yan? Tayo na binomba. Tayo pa naghanap ng presidenteng masisisi. Binomba ka na. No? Binomba ka na. Ikaw pa ngayon nasisisiin. Eh, kayo kasi may kasalanan. Sabi nyo kasi tatanggalin yung MV Sierra Madre. Ngayon po, yung latest po, wala na po sa MV Sierra Madre. Wala po sa Ayungin. Naroon po sa may kabilang suyok ng mundo. Ano po nilabas ng China? 2016, for the first time. Galing ng mga sinasabi ng ano yun. No? Ang galing po talaga ng Rappler. Nangunguna talaga yung Rappler. Tapos susunod na lang yung iba. No? Nangunguna yung Rappler sa pagkundina sa gobyerno na sa gobyerno ni Tatay Digong. Ito po ang laman ng Rappler, sabi ng Rappler. No? Asa na ba yung kayo? For the first time daw, nilabas ng China yung mga pagtataksil ni Duterte, ha? 2016, etc. etc. O, ibig sabihin, Uy, teka muna. Teka lang ha, mukhang meron pong masamang balita. gusto ko i-confirm to eh. May tumawag po sa akin tungkol sa Maiso. Pero sabi ko nga, hanggat hindi ko nakikita dun sa, hanggat hindi kinoconfirm ng GC, ay hindi ko po pwedeng ibalita. Kasi masamang balita eh. Walang hiya ka ba dun? Ano ba yung pinagsasabi mong balita? Wala, nariyan pala. Hindi ko pwedeng buksan. Mamaya na natin, bago tayo magtapos, babalita ko sa inyo. Okay. Ngayon, dalawa po yung binubulgar ng sabay po, no sabay. Na si Duterte nakipagkasundo noong 2016, tapos si PBBM through AFP nakipagkasundo ngayong 2024 lang. No? Ngayong 2024 lang. So ngayon, yung 2016, kinundina na naman ng mga media, talaga yan si Duterte, yan talaga. Tapos pati si Carpio, no? Talagang kung ano-ano po yung kanilang
Hindi yata ganun yung wordings ng Rappler, hindi yata yung basta hindi ko lang makita yung sa Rappler. Isa-isain ko lang ah. Baka magkamali tayo mga pikunya, mga hinayupak na yan. Ay wow na post. Hindi yan. Ayan, China publicized Philippine Starto for first time 2016 deal with Philippines. Diba? Yung for the first time pinublicize daw nila. Pero kung babasahin mo naman yung ano yung kasunduan ni Duterte. Yun po talaga yung alam natin na kasunduan, no? Yung papapasukin tayo dun sa yung insul, yung mga mangingisda natin. Tapos basta ganun yung kasunduan at yun nga yung naganap, no? Hindi tayo bobomba, hinahayaan lang tayo. Sabi ko wala namang masama dun, di ba? Kasi sila na po yung nakaokupa. Actually, sila po yung nakaokupa dun. Buhat po nung nilisan ni Pinoy yung lugar na yun. Ngayon, kasabay po niyan, so kinukundan na po yan ng media. Eh pero ngayon po, naglabas po ngayon, actually kagabi pa to eh. Kaya lang inantok na ako kagabi. Kumantayin kasi ako ng 75th birthday ng aking paboritong biyanan. Ma, happy birthday, no? Happy birthday, 25th birthday. Yan. 75th birthday. Siyempre, celebration yun. Kaya medyo hindi tayo nakapagano kagabi. No? Okay. So, ito po, ang balita po ng Manila Bulletin. Breaking, the Chinese Embassy in Manila claims that the Philippine military, the Department of National Defense and National Security Council had entered this year, early this year, so 2024, into an agreement with China with regards to the South China Sea. The embassy says the agreement was between China and Philippines through the AFP Western Command that was supposedly approved by key Philippine government officials including DND and National Security Council. Okay. So, ibig sabihin, galing din to sa Chinese Embassy. So, dalawa po yung sinasabi ng Chinese Embassy na nakipagkasundo sa kanila ng proper, yung makikipag-coordinate, yung ano, yung para hindi po tayo mag-away-away dyan sa West Philippine Sea o sa South China Sea. Okay? Okay, ang tanong ko muna, ito ang problema pag pinalalabas ninyong masama ang pakikipagkasundo sa China. Mahirap nang bawiin sa tao. No? Yan yung problema eh. Ang tanong ko lang po muna, bago natin talakayin yan, illegal po ba sa presidente ng Pilipinas ang makipagkasundo sa iba pang bansa? Kasi nililigaw po tayo ng mga propaganda ng mga kalaban ni Duterte. No? Yung kalaban po ni Duterte, may mga pinasasama. Pag-usap. At yun nga po mga kaibigan, dito po nagtatapos ang ating reaction video. Muli ako po si I2K ng Sundalo ng Dunggalo. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Yeah, peace out.